Hello, what's up mga kaparekoy? In this video, dahil nga lumalaki na ang Mobile Legends at nagiging isa na tong ganap na heavy game, taayusin natin at i-fix natin yung FPS drop and lags and hangs na nararanasan mo sa phone mo. In this video mga parekoy, tatalakayin natin kung paano siya mag-fix using our method and magagawa nyo lang to in just 3 minutes. So ngayon, kung gusto nyo gawin nyo mga parekoy, let's do this. Let's go! Before we start mga kaparekoy, para sa mga magiging next update ni Mobile Legends, dahil alam ko magkakaroon sila ng mga common update or minor update, pwede nyo pa rin gamitin itong method na to para doon. Kasi baka as of now, habang nagre-record tayo ngayong August 11, baka magkaroon ng update habang nagre-record tayo, or kaya magkaroon ng update kapag napapanood yun na to, halimbawa mga August 20, ganyan, magkaroon ng update, pwede nyo pa rin gamitin itong method na to. Gusto ko lang yun guys i-clarify at hindi po nag-i-expire yung method natin. So kung gusto nyo malaman yan. And speaking of our method, syempre guys, gumagamit po tayo ng one of the kind script, which is tayo mismo nagkukonfig niyan. And speaking of that mga kaparekoy, may nagawa na nga po ako na mismong script, which is nahirapan talaga gawin to mga kaparekoy dahil medyo nawawala ng internet dito. Nakakainis yung club mga kaparekoy. So by the way guys, balik bahay na naman ako sa dati namin bahay. Kung naalala nyo mga pinagre-recordan ko noon, yeah. So anyway, hindi ko nagkukwento yung buhay ko. Ngayon, mag-jump na tayo kung paano siya ginagawa. Unang-una nyo kailangan gawin mga pare ko is i-download yung file, link in the description. So makikita nyo dyan guys, meron siyang dalawang common file, which is a media file link and syempre GDrive Link. So bakit naman dalawa yan? Kasi maraming nanonood mga kapare ko na naka-Huawei, so wala naman silang mga GDrive kasi powered by Google yon, kaya hindi nila ma-access yung mga GDrive Link, kaya naglalagay ako ng media. By the way mga pare ko, meron din palang proseso sa pagda-download ng file natin, kasi madadirect kayo sa isang website na kinakailangan nyo ng mechanics or matutunan yung mechanics, which is yung video ng mechanics na sinasabi ko is nandyan mismo sa description yung paano i-download yung file. Click nyo lang yung link na yon and madadirect kayo sa isang YouTube video na kung saan tinuro ko kung paano i-unlock yung mga files natin. Once na na-unlock nyo ng isang file ko, alam nyo na lahat i-unlock ng file ko sa YouTube channel na to. Ganun lang kadali mga pare ko, 8 seconds lang yun, huwag kayo mag-alala. Anyway, ngayon mag-jump na tayo sa 𝗟𝗘𝗪𝗓. So kailangan nyo rin ng 𝗟𝗘𝗪𝗓 guys. I-download nyo lang to sa Play Store, mahahanap nyo to, just search 𝗟𝗘𝗪𝗓. So kapag na-download nyo na nga itong 𝗟𝗘𝗪𝗓 natin, ang kinakailangan nyo lang gawin mga pare ko is pumunta sa download folder. So punta tayo sa download folder natin. And then dito, hahanapin nyo lang yung dinownload niyo na script natin. So yung pangalan ng script natin mga pare ko is MLBB. So basta doon sa pinakadulo. Sa M, hanapin nyo lang guys kasi alphabetical order naman to. Yan guys, ito. MLBB config. Ito guys, ito. Click nyo lang yan. Yan. Then, click nyo lang yung view. Huwag nyo i-extract here kasi kakalat yung file. Just click the view. Okay. And then, i-long press nyo lang siya. Pagka long press nyo guys, click nyo lang yung copy button. And then, punta tayo ngayon sa device memory. So, ngayon, pag nandito tayo sa device memory, locate nyo lang itong mga pupuntahan natin. Click nyo lang yung Android folder. Sa Android folder, click nyo yung data folder. Sa data folder, click nyo lang siya. Hanapin nyo ngayon dito yung 𝗏𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏, which is dahil nga sinabi ko kanina na alphabetical order naman yung nakalagay dito sa ating 𝗟𝗘𝗪𝗓. Hanapin nyo lang siya sa M, 𝗏𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏. Click nyo lang yon, yan, na-showing dito. Pagka-click nyo yan guys, makikita nyo dito mismo yung file. All you need to do is just click the face icon sa taas guys. Okay, wala na kayo kailangan galawin. Click nyo lang mismo yung, okay, ito, click nyo lang, face it, and then may makikita kayo dito ang overwrite files, then click nyo lang apply to all files, then replace. So kailangan niya kasi guys mag-replace ng file, and then pagkatapos nun, all you need to do is just to play and enjoy. So ipapakita sa inyo mamaya mga pare ko, no, yung simpleng gameplay natin. Anyway, pagkatapos siya nang i-setup yung file lang gano'n, ang kinakailangan yung gawin para mas maging effective yung script natin is restart your device. So required ko or must do talaga ninyo dapat yung pagre-restart ng device niyo, lalo na kung kakalaro nyo lang or kakanood nyo lang ng YouTube video nung ginagawa nyo yung mismong tutorial natin. Pagkatapos nun, restart nyo lang, and then pwede nyo na ulit buksan yung Mobile Legends nyo para maklear yung RAM natin. So ngayon, ipapakita ko na lang in the next clip yung pagbukas ng Mobile Legends natin. Let's go! So yung mga pare kayo, kaka-open ko lang ng Mobile Legends. So sad news nga pala, no, kasi wala tayong internet ngayon, wala tayong wifi. Ewan ko ba maintenance yung aming internet ngayon.
Ano na? I don't know why. So, nakadata lang tayo. Anyway, ito, as you can see, ang bilis niya na mag-open. Yung dati, medyo mabagal-bagal niya sa aking Realme 5, no? Kasi talagang lumalaki na talaga tong Mobile Legends, mga kaparekoy. Talagang sobrang laki niya na mahahantong mo siya or mahahambing mo na siya sa isang heavy game. Pati yung COD, ewan ko ba kung ba't gano'n. Anyway, as you can see, ito na mismo yung ating field. And then, guys, magbibigay ko na sample gameplay. Ilalagay ko na lang yung mismong video sa likod para mas maintindihan ninyo at makita ninyo kung paano siya nag-work. So ngayon guys, maglaro tayo ng classic kasi yun yung pinaka most requested ninyo. Ayaw nyo kasi maniwala sa akin na makikita yung effect ng mga ganito or yung lag effect talaga sa mismong brawl game. Kasi nga, isang mapa lang yung straight line. Kasi guys, ang mga nakakapagpalag ng mismong po natin, which is yung mga effects, mga animations, tsaka yung mismong mga clash, yung talagang umaapaw yung animation, yung mga effects na hindi kayang i-process ng CPU natin. That's the logic, guys. Pero dahil gusto nyo pa rin paniwalaan yung gusto ninyong malaman or gusto ninyong maging satisfy kayo sa gusto ninyo, ngayon guys, bibigyan ko kayo ng example, maglalaro tayo ng classic, okay? So ngayon, puputulin ko na muna dito para mapakita ko sa inyo guys na mismo na maglalaro tayo ng classics. Let's go! Mga pare ko, nandito na tayo sa ating sample highlights. Ay habang naglalaro ako dito, ipapaliwanag ko na rin sa inyo yung mismong description ng ating script. Unang-una mga pare ko is hindi mawawala ang ating 60 FPS config. Stable, it depends on your CPU. Yes guys, kinakailangan nyo pa rin ang tinatawag na CPU na kaya mag-support ng 60 FPS. Kung hindi niya kayang i-support ng 60 FPS, edi hindi nyo rin yun magagawa. So wala ding mangyayaring 60 FPS kahit yung config natin ni 60 FPS kung hindi naman kaya support ng CPU mo. Pangalawa, optimize siya sa graphics and syempre sa skill and saka sa mga vibration. So kung may makikita kayo dyan mga sample or cancel animation sa mga skill, natural lang yan mga pare ko, walang problema doon. Dahil kasi doon sa mga cancel and medyo nalo-low na graphics quality is kakaroon ng optimization yung CPU natin para hindi siya masyadong ma-stress. Kasi the more na nagre-render ng high graphics or talagang matataas na graphics quality yung CPU natin, the more din na nag-iinit at yun nagkukos ng paglalag ng phone natin. That's why yung optimization about sa graphics and effects pati animation is kinakailangan talaga lagi na nasa script natin. So yun yung gusto kong sabihin sa inyo. So anyway mga pare ko, dito ko na rin tatapusin yung pagsasalita ko. Nasabi ko na naman yung kinakailangan ninyong malaman about sa script, sa pagpuproseso, sa mga effects at kinakailangan ninyong i-consider bago nyo gamitin yung script na to. So I hope guys, gawin nyo at tuparin ninyo yung mga sinabi ko doon kasi kapag sinunod nyo ng maayos yung mismong tutorial natin, yung guide na binigay ko, 100% guys na makukuha niyo yung 100% benefit nitong script na to. So kagaya din ng sinabi guys, maraming salamat din pala dun sa mga hindi nag-i-skip ng ads para i-support yung mga ganitong content natin. Dahil dun guys, nagkakaroon tayo ng funds para sa mga script na kagaya nito. So maraming salamat sa inyo. Anyway guys, dito na ako magpapaalam. I'm parekoystvtips. Peace out. Let's go.